Sabi nga ng biyen ko, parang lasang gatas daw yan. Pag kinain mo, pag sobrang lambot, sobrang linamnam. Yun tumbong. Ang hinahanap na madalas ng tao ay ang tumbong soup. Pagkain pong tumbungan ang talagang pinag-uusapan. Talaga pong kami ang pinupuntahan dito sa Tondo, yung Rados, tumbungan. Mayor, Yorme Isko Dumagoso. Si Mayor, ano pa lang yan, konsihal pa lang yan. Suki ko na yan. Sirado. Oh, ay kinakainan ko sa Simon. Iskinita lang yun. Nang dahil sa tumbong, nakilala ang Tondo. Ako po ang pinakamasarap magluto rito. Lalo na po sa lechong kawali. Sabi nga ni Bien ako, hindi lechon kawali nga yun, lechon kaldero kasi sa kaldero niluluto yun eh. Yung lechon kawali namin, malinamnam, sobrang crispy outside, malinamnam inside. Yung asado namin at saka yung kamto soup. Yung kamto yun yung beef brisket kung tawagin nila. Masarap din yun, lalo na pag may taba, sobrang sarap. At yung tumbong soup, yun ang dinarayo rito. Sarap yan pag mainit na mainit ang sabaw, lalagyan mo ng maraming dahon ng sibuyas tsaka tostadong bawang. Sobrang sarap niyan. Siyempre, Yun. Kung bakit masarap ang tumbong, ni Mang Rado. Sabi nila. ako po si Conrado Bautista ng Tondo, Maynila. Ako po ang pinakamasarap magluto rito, pinakamatagal. Kaya sabi nila, masarap daw at walang amoy yung tumbong na tinatawag. Tumbong kasi, large intestine ng baboy yan. Parte siya ng bituka ng baboy. Karugtong siya ng bituka ng baboy. Pag di ka marunong maglinis niyan, masama ang lasa, madumi. Dahil may nagtitinda rin sa labas, niya lang, yung sa amin, hindi mo malalasahan ang dumi ng baboy. Malinis na malinis. Kasi po nung ako nasa Latondenya, nung ako isang casual workers, ako po ay nagpapasan ng kahon-kahon Ginebra San Miguel. Nagdi-deliver po kami sa mga tindahan. Kasi delivery boy po ako noon. Tapos hanggang na-promote po ako, napunta ako sa engineering department. Dahil nalaman po ako isang electrician, nag-aaral ng electrical technology. Kaya naging electrician po ako. Ayun. Kataon naman po, nagsara yung Latunday niya na pinagtatrabahuhan ng kuya ko na si Rado. 94. Noong nagsara Latondenya. Ang dami niyang iniisip nung nawalan siya ng trabaho eh, kung paano siya mag-uumpisa. Halos gumuho yung mundo niya eh. Napakahirap po. Hindi nila maisip kung bakit nagsara. Problemado siya, hindi mo alam kung saan kami kukuha ng pangkain. Hanggang sa nag-sidecar siya kasi wala siya maisipan ng trabaho kasi may edad na nga siya, di ba? Nung nagsara po, inisip ko kagad na magkaroon ng hanap buhay para itaguyod ang aking pamilya. Kung paano na sila sa araw-araw. Mga estudyante pa kami noon, paano yung pag-aaral ng mga anak niya. Hanggang sa nangutang siya, hanggang nag-isip siya kung magtitinda siya, saan siya kukuha ng puhunan. Ito po ang aking naisip. Pag tuminto po ang aking kapatid pagtitinda, ako naman po ang nagtinda ng lechon, asado, kamto at tumbong. Ang una pong nagsimula, yan pong kapatid ko.
Huminto lang po siya dahil nung namatay po yung asawa niya, huminto na siya pagtitinda. Ako naman po ang pumalit. Ako po si Emily Cabral, na unang nagtitinda ng tumbong at lechon dito sa Tondo, 1990. Nung mamatay po ang aking asawa, binitawan ko ang pagtitinda. Nasina po naman ang kapatid ko na si Rado. Kasi po hindi na kaya ng katawan ko. Mahirap po yung hanap buhay na yan. Hinahakot po ng kariton yan at saka ang oras ng pagtitinda namin sa hating gabi. Kasi nakapwesto kami sa kanto lang. Banal na Kalis ang Corsillo team na yon. Nakipwesto lang kami sa harap. Sa lamesa lang kami. Nagluluto ako ng alauna, nilalabas sa tindahan ng 3:00. Hindi ko na po kaya nung mamatay ang asawa ko. Kanya tumigil ako. Nung wala na akong makakatulong, huminto ako. Nagkataon naman po, nagsara yung latunday niya na pinagtatrabahuhan ng kuya ko na si Rado. Sinapo naman po nila. Hanap buhay na yan. Pinag-aralan lang nila kung paano mga timpla na ginagawa namin. Ya, total, wala naman siyang, hanap buhay dahil nagsara na yung latunday niya. Baka sakali sa pagtitinda, magbago ang buhay niya. Sa buhay ng tao, natural lang na madapa ka. Natural lang na masaktan ka, na mawalan ka. Kanya, nang hinayang sila kung bibitawan ko na lang ng gano'n. Sinalo ko lang po nung siya ay huminto sa pagtitinda. Buti na lang buo ang kanyang loob na sumugal sa ganitong negosyo. In-improve ko po yung mga panlasa. Hanggang sa nagbago na nga. Nagtanong-tanong ako kung paano gawin yung asado, paano templahin, at natutuhan ko po. Kaya doon nag-umpisa. Mabilis lang po kasi may nakausap akong tao na nagtatrabaho sa Chinese restaurant. Sabi ko, paano ba pagtitimpla ng asado? Tinuro po sa akin kung paano. Kung ano inilalagay, ang ingredient para lasang asadong inchik. Pinagpatuloy nga niya yung tindahan ng kapatid niya hanggang sa siya nagtuloy, hanggang sa eto na yung nangyari. Sumikat na yung Rado's Lechon. Yun nga po, na-perfect ang paglilinis. At yun ang binabalik-balikan nila. Yun daw, tumbong namin ay walang lasang dumi ng baboy. Nililinis lang mabuti, nilalamas ng asin mabuti. 3 beses lamasin ng asin. Tapos babanlawang mabuti. Tapos pakukuluan. Unang kulo, tapon. Pangalawang kulo, tapon. Pangatlo, pag inamoy, wala ng amoy, pwede nang palambutang mabuti. Tapos pakukuluan mo uli, pakukuluan uli. Yun. Para mawala yung amoy ng dumi ng baboy. Kung hindi mo lilinisin yan, mabaho talaga. Pag pumunta ka ng palengke, pag sinabi mo tumbong, ang lansa ng aba, ang lansa. Sa totoo lang, malansa. Dahil kabisado na, parang routine ng trabaho Ngayon, pag umorder, tatagain, ang bite size, yung tasa, lalagyan ng toasted garlic, tsaka onion spring. Parang lang, ordinaryong pinakulo ang laman. Pero malasa. Masarap. Malinamnam. Gawa ng yung loob ng tumbong, may tabang konti-konti, kaya malinamnam. Yung sabaw ng kamto tsaka yung tumbong, parehas lang yan. Yun yung pinakulong buto ng baboy, ulo ng baboy, yung pinakulaan namin ng matagal. Hindi namin pinapatay yung kalan hanggat hindi kami natatapos. Kaya yung lasa niya nandoon. Tsaka may secret spices yun. Yun dapat, yun nga yung sinasabi ng biyanan ko, dapat may love palagi. Ano yung lechon namin, malutong, sobrang lutong.
Yung lechon kawali namin, masarap yan. Kasi sobrang lutong, tapos juicy inside. Crispy outside. Sabayan mo pa ng sauce na kasarap-sarap, pati ng papaya. The best ang lechon kawali namin. Pagsalin-salin lang naman yan. Pag sinabing, doon masarap kumain, pagbalik niyan, marami na, kagaya ng kwento niya. Doon habang tumatagal, dumadami tao. Ang madalas orderin itong lechon, tsaka yung tumbong. Yun ang lagi nilang best partner nilang dalawa yun eh. Minsan pag wala ng tumbong, yung kamto. Parehas lang naman siya ng sabaw eh. Yun laman lang po yung nagkaiba nila. Kaya na, si May, nung kay Mayor, Si Yorme, konsihan. konsehal pa lang siya. Doon sa Tondo, kung saan ako kumakain ng tumbong, o lechon, kawali, dila, no? Kamto, o yung ugbo. Konsihal pa lang si Mayor Isko. Eh, dito na kumakain. Grabe doon, Jet ngayon. Ang dami na ngayon. Dati ilan lang yun, sila Rado, si Rado. Ay kinakainan ko sa Simon, iskinita lang yun. Yung kainan sa Iskinita, yun po ang bansag dito sa Iskinita. Iskinita lang kasi talaga to. Hindi to lumabas sa kanto. Simula nung sila maghawak, dito sila pumuwesto. Sinasabi nilang masarap, totoong masarap. Kung dumating yan dito, kakain. Ang ino-order niya yung una, yung kamto. Bandang huli, nung natikman niya yung tumbong, umorder na siya ng tumbong. Tumbong at lechon. Dati, madalas dito yan, halos araw-araw. Ngayon, nagpapabili na lang siya. Mula nung naging mayor, inuuwi sa bahay nila at pinakakain doon sa mga anak niya. Kasi ito nag-start to 1994. Nung nawala ng trabaho yung biyenan ko eh. Tsaka wala pa sila dati sa labas. Wala pa yan. Kami ang nauna dito. Ang biyenan ko ang nauna dito. Sa dami ng kainan, siguro kung saan mas masarap, yun ang dinadayo ng tao. Ganun lang naman yun eh. Masarap na, mura pa. Meron pati ka malolos eh. Alabang, Cavite. Ano lang, 3 kilo lang eh. Ngayon, 15 kilos kami. Isang araw, 15 kilos na tumbong ang nauubos ko sa pagtitinda. Nagsisimulang mag-open ng 2:00 ng hapon. Pag merong dine-in, inaabot kami ng 9:00 ng gabi. Siguro po talagang marunong naman kaming makiano sa tao, kanya binabalik-balikan kami na kahit papano. Salin-salin na lang po naman kasi yung hanap buhay na yan. Siyempre, sa kalooban, dahil sa rami nila, nagiging halos lahat sila tumitingin ng paggalang sa amin dahil sa hanap buhay namin, nakikilala namin sila kahit mga taga saang lugar sila, nagpapakilala kami po sa Pasig pa, baka pwede kaming mag-dine-in. Simula nung ipagbawal ng dine-in, marami pong nakikiusap. Inaanuhan naman po namin sila, lalo't kung pwede naman, na napapagbigyan naman sila. For 27 years kasi dito na talaga yung kainan namin. Ito yung pinaka-first na tumbungan. Talagang pinagtilahan ito, kumbaga, blockbuster lagi. Na pabalik-balik, hindi kami nagsasawa. Wala namang makakadaig sa original, di ba? Yung mga reporter ng 7, sila Ian Cruz, sila Dano Tingtongko, lahat na halos ng TV reporter ng 7 kumain na rito. Ang naipundar ko po sa pagtitinda ng tumbong ay yung pong aking bahay na dati po ay isang kahoy lang nagigiba-giba, nahahapay-hapay. Napabato ko po at napaggawa ko pong 4th floor. Sumunod po, nakapagpundar ako ng isang sasakyan na Toyota Fortuner na siya po namin ginagamit ngayon. Yun po ang akin na ipundar dyan sa pagtitinda ng tumbong. Yung isang anak ko, yung babae, HRM, panganay ko. Yung pangalawa, mekaniko ng mga motor. At yung bunso, IT, consultant ng DOH. Magaganda naman po ang kalagayan nila ngayon. Itaguyod ko sila.
di sana po hindi ganyan ka-asenso ang buhay nila. Talaga pong malaking bagay para sa kanilang mag-anak ang naging dulot ng pagtuloy nila ng hanap buhay naming inumpisahan. Ako si Yasmin Bautista, asawa ko ng anak ni Conrado Bautista. Manugang niya po ako. Talaga ang buhay pala ng tao, hindi habang panahon nasa baba ka. Iikot at iikot yan. Simula nung nagkasakit ang biyenan ko ng 2016 na naoperahan siya, dahil kasi siya namimili. Ako na yung namimili ngayon sa palengke. Tinuro sa akin ng biyenan kong babae kung sino at saan ako pwedeng bumili ng tinitinda namin baboy tsaka tumbong. Minsan aangat ka, minsan bababa ka. Mahirap. Dumating yung time na gano'n aangat, bababa. Hanggang sa nung time pa nga na nagkasakit yung biyenan ko, walang-wala talaga hanggang sa kailangan operahan siya. Sa lalo na nung kapandemic, sobra kaming nahirapan. Biruin mo, 2 months hindi kami nagtinda. Nagpapagamot ang biyenan ko, hindi mo alam kung saan kami kukuha ng pambili ng gamot. Dumating kami sa time na walang-wala, yung walang kinikita, yung bang kinikita mo, yung pinagpaguran mo sa magdamag, pampuhunan lang. Hindi kami nawalan ng pag-asa kasi hindi mo kailangan mapagod eh. Kasi kailangan namin ng kumita para sa pang-araw-araw namin kabuhayan. Tsaka para din sa biyenan ko kasi may sakit siya, kailangan ng pambili ng gamot, so dapat hindi ka dapat mapagod. Ayun, nagulat na lang kami, biglang nag-boom. Pagkatapos, di ba, sa maghapon, pagod ka. Pag yung nakita mo na yung benta mo maganda, nasa-satisfied ka na kasi naisip mo, na-provide mo na yung panggastos nyo, yung puhunan nyo, naalis nyo na, yung panggastos nyo, pambigay sa anak ko, panggastos sa ganito, pambiling gamot ng biyan ako, napoprovide na yun sa araw-araw. So, na masaya sa pakiramdam yun eh, yung makikita mo yung kinita mo sa araw-araw. Hindi kami mapapagod, hindi kami magsasawa. Kasi doon kami kumikita eh. Yun yung puhunan namin. Yun ang nagpapakain sa pamilya namin. Yun ang bumibili ng gamot ng biyenan ko. Yun, si tatay, lagi niya sinasabi sa amin, kailangan alagaan dahil yan ang bumubuhay sa pamilya namin. Kung ano yung sinimulan niya, yun ang pagpatuloy namin. Kailangan may love yung ginagawa namin. Pag ikaw po ay nagtitinda, huwag mong isipin yung kita mo. Isipin mo po na yung kumakain sa inyo ay nasisiyahan. Sapagkat kung hindi po nasisiyahan, yun na lang kakain sa'yo. Ang nangyayari po ngayon sa amin, kumain po yung 2 tao. Pagbalik may kasamang 4. Sabi dito masarap kumain. Ganun po. Kaya papayo ko sa kanila, kung sila ay magtitinda ng ganitong klaseng pagkain, ayusin nila ang pag-aayos ng paninda. Kailangan po ang raw material, so ang bagay na gagamitin ay mga fresh, hindi po bocha. Kailangan po fresh ang baboy, fresh din ang tumbong at kamto. Yun ang lagi niyang sinasabi. Sobrang halaga. Kasi kung hindi kayo magtutulungan, hindi aasenso ang negosyo niyo, di ba? Nasa sa inyo yan kung paano niyo aalagaan yung negosyo niyo sa pamilya niyo. Pamilya pa rin, di ba? Pinakamaganda ngayon sa mga kabataan, mag-aaral kayo hanggang pinag-aaral kayo ng magulang niyo. Tsak pag nakagraduate kayo, giginhawa ang buhay niyo. Kaya sabi ko sa kanila, mahalin nila at ayusin ang hanap buhay na yan. Dahil mahirap mamasukan ngayon. Kailangan college graduate ka. Samantalang yan, pag may lumapit, gusto yung tumulong o gusto magtrabaho at kulang lang din ang tauhan namin, tinatanggap namin at pinasusweldo namin.
Sa pamilya, normal lang may alitan. Walang mangyayari kung didibdibin mo yun eh. Huwag mo intindihin. Kasi pag inintindi mo, nagtitinda ka, madadamay pati paninda mo, di ba? Hindi sasarap ang timpla mo sa pagkain mo, di ba? Kasi masama loob mo eh. Dapat hindi mo dadamay yun. Kung galit ka, huwag mong dadamay yun sa paninda mo. Na huwag nilang papalpakin ang pagtitinda. Ayusin nila. Dahil kung hindi nila ayusin, babagsak. Wala silang pagkukunan. Ang tumbong ay parang buhay yan. Kasi kung hindi mo nilinisin maigi, ang buhay mo parang mapait. Walang sigla. Walang saysay. Kung hindi mo aayusin ang paglilinis mo, buhay mo din na masisira, di ba? Kaya kailangan, pag naglinis ka ng tumbong, may pagmamahal ka para ang buhay mo ganun din. Maging maayos, maging smooth. Siyempre po, proud. Siyempre, para sa hanggang ngayong taon na to, tinatangkilik pa rin ng tao yung napakatagal na naming hanap buhay, nagpasalin-salin na hanggang ngayon andyan pa rin silang tumatangkilik at mas maraming nagsasabing talagang masarap. Siyempre, Kaya, eto na yung nangyari. Sumikat siya, mapa-TV, mapa-personal. Kahit saan siya magpunta, kilala siya, kilala kami. Salamat na lang po. At nakilala siya na dahil din po sa tulong ng Panginoon. Pareho, dahil tinangkilik naman ng maraming tao, nasa hanggang ngayon, tangkilik pa rin nila. Ayun na hanggang ngayon, malakas pa rin, lalong lumakas, lalong dumami. Sa tuwing dumadami tao dito, ang pila ng tao mula dito hanggang sa dulo. Puno pa tong lamesa dito, magkabilan. May nakatayo pa dun sa dulo. Sa dami ng tao nag-iintay na kumain dito sa tumbungan ni Mang Rado. Pagkain pong tumbungan ang talagang pag-uusapan. Talaga pong kami ang pinupuntahan dito sa Tondo, yung Rado, tumbungan. Bago po kami magbukas, may mga tao na pong dumarating dito. Ako na pong hinahanap nila yung tumbong. So sa pag ganong oras kung maaga pa, may tumbong silang naaabutan. Pagdating ng gabi, wala na silang naaabutan tumbong. Sa sobrang dami ng tao naghahanap ng tumbong, yung iba, hindi na nakakaabot. Ubus na? Layo pa naman ang pinuntahan namin. Sige, thank you. Salamat. Okay. Ay talaga pong maraming tao. Gaya nga nasabi ng biyenan ko, kasi may love. Yun yung binabalikan nila dito. Yun ang hindi nila alam. Dito po kailangan matyaga ka sa paghihintay dahil sa dami ng taong naghihintay dito para matikman mo yung sinasabing tumbong at lechon ni Manrado, matyaga kang maghintay. Kailangan maging matyaga ka sa paghihintay. Ganun po kaano tong tindahan ng kainan na to sa Eskinita. Dito sa Tondo, basta masipag ka, hindi ka magugutom kahit ano pwede mong ibenta dito. may kasabihan po tayo, nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa. Naghihingi ka ng awa, tamad ka naman, paano ka nga asenso? Kailangan po, magsumikap ka sa sarili mo. Isipin mo kung paano ka kikita ng magandang paraan na hindi mas ang gagaling sa masama ang ipakakain mo sa pamilya mo. Doon sa Tondo kung saan ako kumakain ng tumbong, o lechon, kawali, dila, no? Kamto, o yung ugbo. Pinopromote ko po yun. Doon pa nga kumakain sila sa Sdrilo, mga sikat na ang dami yung kumakain ngayon doon. O di ho ba na ang ganda? Nagkaroon ng komersyo. Pati dayo sa Maynila, nagtiwala sa Tondo na sila'y ligtas. Ako, lagi ko kayong pinopromote, tinutulungan ko. Kaya lumakas ng gusto yung ugbo eh. Grabe doon, Jet ngayon. Ang dami na ngayon. Dati ilan lang yun, sila Rado, si Rado. Ay kinakainan ko sa Simon, Eskinita lang yun. O tapos si Tomboy, si Edith. Yun, kinakainan ko.
Tapos may dumating, tapos may isa, tapos may, ang galing jet, na nabuhay yung buong komunidad. Dito sa Tondo, masaya. Hindi puro away, hindi porket sinabing taga-Tondo ka, puro gulo, puro basag ulo, hindi ganun. Mababait ang tao sa Tondo. Minsan try nyo pumunta dito sa Tondo, lalo na dito sa Ugbo. Maraming kainan, mabubusog kayo. Tapos dumaan kayo sa Rados Lechon, siguradong busog na busog kayo. Siyempre.